Alam mo ba na pwede kang mamasyal kahit wala kang masyadong budget? Tara, samahan niyo ako sa lugar na malaya kung saan pwede kang maligo, uminom, magliwalim, magluto, mamasyal, at magsaya. Dito yan sa Tagong Likas na Yaman ng Kalawan, Laguna. Kasama natin ang ilang mga kaibigan nagkayayaan dito na magluto at mag-celebrate. So dahil kulang ang aming budget, ito ang naisipan namin lugar na puntahan. Ayan, nagpe-prepare na ho. Ayan ang kaibigan natin, naghihiwa na. Ay, sir, pang ano ba yan? Ayun, maiging haya. Napakamapaka na kaibigan ko. Kaibigan, pakita mo ngayon kayo natin. Tanggalin mo ngayon, pero para wala ka pera. Sinutrasal po, wala nung pang may tinong. masarap ang lamig. Yan po ang aming punong abala. Yun nga, yun nga tama na rin. Diniragdamin nga rin. Sigurado rin. Ano pa kami pako. Ayan. Pinahirapan ni Mami Chudy. Maganda na sana doon at isang babae. Naku, buti pala yun. Ang daming tao. Wow. Nagluluto ng karne. Hello pa'y tinitira na. Tinitikma na. Shoutout mo si, si vlog, time motovlog. Ryan Motorcycle Vlog. Huwag mo lang kalalaki ng talong. Naku, yun lang natin mo lang luya. Gigisahin ko ng konti natin yan. Gigisahin ko ng konti yung ano. Oo. Oo, sa meron. Dos. Oh. Pwedeng arosin niya pagkatapos sa rin. Oo, sa wala. Gigisahin sa bawang. Mag-aaros na tayo. Pwede pala aros. Sige. Ako. Katambay. Oh. Abay, may bitbit na bayawa ka, sir eh. Scottic. Scottic pala. Gata. Gata. Panilaga iba. Lagay mo lahat? Meron pa rito. Panilaga. Maligap. Mag-aaral tayo, bukro. Nay. Gigay kayo. Oh, laban. Hoy, hulong. Wala na kayo. Ay, ho. Hindi, re. Tawagin na sa amin ito ko lang. Ninasahod ng mga manager, 160, 180. Diba? Yung bagay. Ayan, nakikita nyo ba yun? Ang tawag dyan ay Pakong buhaya. Pakong didos. Yan. At nagagayat ang ating punong abala. Pwede na rin. Kasama ko lang kayo makatrabaho rin eh. Sabi ko tigil sa kami, Rom. Sir Chude. Tama na. Ay baka naman yun. Bigay mo gumawa sir pag kumano. Malinaw na tubig. Sukintaan tra? Dito? Magkano? Sukinta. Pwede na. 200 ang kape. Cottage. SK, nakaligo na kami, SK. Kailan kayo ang opening pisan? Pwede na ngayon. Napakamapaka na kaibigan ko. Kaibigan, pakita mo ngayon kayo natin. Tanggalin mo ngayon para makita. Walang tulis yan ha. Yan lang yun. Ba, ano sabi ko kay Boss Bebe? Malupit. May pala siya brilay. Alam ko sino mga turista eh. Ganda yun. Ito ang private property. Ang kalker ng ano ng labong. Conchitaw.
Ito, oh. So yan po ang fish pond dito sa Talisay. Pwede na tira rin yung fish ba na? Ha? Nakita nyo, nagluluto. Oh, eto, first aid, sir. Hanggat di pa luto ang, sir, sa Darrell. Catch. First aid. Skyflex ka muna. Baka naman. Okay, tara. Tayo kayo sa ano? Sa Saan tayo? labanan. Yun. Kapit-kapit siya, Pinaglabanan. Pero hindi kayo pinaglaban. Narinig ho si Kakaipe, ang ating tour guide. Yung meron tayo dito mga chef. Yan. Tapos ito mga lifeguard. Tapos ayun, coast guard. Mga coast guard yan. Bantay kalikasan. Yan po ang aming punong abala. Yun nga, yun nga tama na rin, dami nga rin. Sigurado rin. Ano pa kami pako. Ayan. Kinain muna para sigurado. Isang minuto lang. Ayan na. Pinaprepare na ang kanin. Yan po ay sagisag ng digmaan. Okay, bita ka. Okay ni... Ryan. Ram, dito na Ram. Paano natin may bubungin na rin sa pao? Malapit Oh, bira! Oh, diri! Parikoy! Oh. Eh, pampulutan na eh. Mamaya. Oh, di dabe! So, magkakainan na tayo. Tara, let's go. Boodle fight. Teka, Ikaw ka tayo. Diri, bro! Hoy! Hoy! Tara na kayo. Ayos yan. Kaya siya lang mo na yung mga bata. Hindi siya napisan. Sabyo na! Hindi ka sa bakaw. Ay, nakarating din kami sa wakas dito. Wow! Pag tayo nasundan pa dito ng mga mafia, ewan ko lang. Ganda, may mga tent. Ha. Oo nga pala, hindi alam kung saan ano.